Puerto Galera. Mga pusero. Ito kami ngayon sa Jam Liner. Wow, alas 4:05. May update ko kayo guys. Para punta ng Puerto Galera. So guys, a few moments later. Hello mga kausisa. So yun na nga, sayang talaga, ordinary lang yung nabigay sa amin. White beach, pero same price lang siya sa aircon. Kaya kayo pag pupunta kayo dito, make sure na pag bibili kayo ng ticket, alam nyo na yung pagbibili nyo. Aralin nyo na. Hanapin nyo yung aircon na kasi same price lang din talaga halos. Yun, although kasi kami, dalawa lang kami dito. Medyo, although na-assist naman kami na maayos. Hihiri sila ng tip. Kayo na bahala kung bibigyan nyo ng tip. Ako, bigay na ng tip kami. Malit lang. Hindi na, syempre, kumikita na naman sila dito. Kaya, choice nyo lang kung bibigyan nyo sila ng tip. So, update namin kayo guys mamaya. Dito kami, nag-aantay pa kami ng 7:30 AM para makaalis sa puntang White Beach. Excited na kami kahit medyo puyat pa. Okay? So, yun lang ang update ko ulit mamaya guys ha. Ito, medyo maganda dito yung Batangas pier nila. Okay? So, thank you guys ha. Pero hindi rin nyo sasakyan. Kung kayo din nyo nagkuha, 7:10 ang alis ninyo. Balatero. Pero same rin yung price niyan. Oo, parehas din. Parehas din. Pero ba't hindi ganun yung nabibigay sa iba? Hindi ko kayo napakuha ng ticket eh. Siguro may nag-assist sa inyo, no? Oo. Ano bang dapat, yung pangalan niyan? Nung term... Ha? Dito na kayo pupunta sa terminal ticket dito. Dito na kayo maghahanap ng oras. Naka-display naman yan. Dito na, sa loob? Hindi, doon sa labas. Doon sa kaluwanan ninyo. Dahil kanya-kanya sipin yan. Maraming bumibiyahe dyan. Yan, alis na yan. Alas 7 Gs. Mas maaga yan? Oo. Tapos aircon pa? Aircon. Tapos same lang yung presyo? Oo. 350 rin? Pala, dyan na lang kami. Hindi lang kasi sa inyo eh. Di yan, nakuha. Sabi dito. Diretso. Sabi kasi empleyado daw eh. Oo, laging gayon. Kahit may ID, kunyari lang yan. Hindi nila sinasabi yung tunay na mga aalis na baga. Ang kanila, doon lang tuturo yung kanila. Para may kita sila. Oo. May kita pa sila nun bukod sa sa tip. Hindi na sa inyo ng tip. Ano? Kasi hindi pa aircon. Parang... Sir, gate 1, yung check-in counter. Kumaga dapat pala kami namili ng mga Gusto ng gate ng 7:30 ng Puerto Galera. Alapan. Mga kausisero ay nakapanin sa sakay namin boat. Ordinary nga lang yung nabigay sa amin dahil may nag-assist sa amin. Kaya kayo, ayun, nasa labas yan. Nakapila na 7:30. Alis na yan. Kaya kami sasakay. Sorry. Kaya kasusunod, sakay kayo sa aircon, mas maganda. Choice mo naman. Ang gagawin na lang namin, pauwi, mag-aircon na lang kami. Although same price lang naman siya. Yan, ordinary. Kita nyo open yung bintana. Ay, ordinary siya. So, malapit na kami sumakay sa magsa 7:30 na. Okay? Update ko ulit kayo guys ha. Mamaya na lang ulit. Bye! A few moments later. Guys, mga kausisero, nandito na kami ngayon sa loob ng ordinary ko. Although maganda naman siya. Parang aircon din. Ang kinakaiba lang, open yung window na. Lapit na kami. Pupunta na kami na 1 hour daw yung biyahe na ito. Puntang White Beach. Yung White Beach, yung may night life
silang nakalimutan ko yung pangalan. Kasi what beach kasi yung mga kadalasang pinupuntahan ng mga party life kagabi, night party. Ganda rin siya guys, sulit din siya. Kaway ka naman, kaway. Alam mo na, video ko na. Alam yung view ng dyan. RBI siya. Ganito guys yung itsura ng aircon na boat. Medyo maganda rin pala, no? Ito sana yung sasakyan namin kung nakapili kami ng magandang ticket. Pero mamaya try namin sumakay sa aircon pauwi or pagbalik namin kasi 2 days din kami rito. Pagbalik namin try namin mag aircon ganyan. Okay, wait lang, update natin guys. A few moments later. Pababa na kami na boat guys. Mga kausisero, pababa na kami ng boat. Nandito na kami after 1 hour and a half. Nasaan ang buwan? Ay, saan? Kakababa lang namin ng boat. Saan pupunta? A few moments later. Dito yung kanilang environmental fee. 50 pesos. Tama tayo na 50 pesos environmental fee. Ito po siya. Kuya Porlal, ano nga? Tinaanahan ni Sir. Ayun yung price nila dito, environmental fee. Ito po yung pinanggagalingan namin yung binabayad. Sige, thank you ta. Ayan, may mga ibang lahi din dito guys, mga kausisero. Kahit normal days, Monday, napakaraming tao. Sir, yung shuttle po nila doon sa buo. Sige, thank you te. Nandun din po yung ticket nila kung gusto nyo magdala. Sige, thank you. Salamat. Thank you. Ito kami, sasakay na kami sa shuttle. Kasama na po sa binayaran. A few moments later. Ano kami guys, shuttle, yung shuttle na tao. Nakita kami sa Delgados Resort. Ilang minutes na lang. Yung shuttle nila, malapit na kami. Sama namin. Shuttle. A few moments later. Para nagpa-vlog kasi ako. Sige, paulit nga naman. Kasama nun. Sa inland tour is Tamaraw Falls, Virgin Island Beach, mangroves, overlooking Bayview. And then regarding naman sa island tour, sir, big boat, 3 island hopping, snorkeling, fish feeding,
Complete equipment na po. Sa 2K na. 2K po. Package Kasama na po ang tricycle, terminal ticket po. Okay, Yun sulit. po ay Pwede talaga ang po TN na- sa 2 days. TN. Pwede po isang tour ngayon, isang tour Nabukasan. bukas. Oh. Land tour bukas ngayon po ay island tour ang gawin mo. And then, entrance na lang po ng land tour ang hindi po Yung sa 30 Mura pesos. lang naman 30 po. pesos, tama? 30 pesos sa Tamaraw Falls. Sa mangroves naman ay yun. Kasi 50 pesos doon once na pumasok. Hindi ka kasi lugi sa 50 pesos. Kasi kung magpipicture ka sa labas, walang entrance. Sa overlooking baby naman. Kasama na yun sa mga puntahan. Entrance ng Yun na lang po additional. ang sagot ninyo. Parang Kasi additional additional 160. na lang po. 160 kasi Opo, 30. opo. Dahil sa for destination naman na yun, pwedeng ang entrance mo lang yung pinakamagandang Tamaraw Falls po at saka yung mangroves. Kasi yung overlooking baby pwedeng walang entrance. Ang Virgin Beach pwedeng walang entrance. And then pag may balak ang importanteng bibilihin sa bayan, kasama na rin po yung pag-drop by sa bayan. Kasi service mo na yung tricycle. Okay po. Sige, Talagang- sibali ka na yan, ha? Sir. Sige, thank you. Tapos sir, kung ano ka ng schedule, anong oras po para tayo may usap na? Kasi Pauwi? Ano yung pauwi? Yung pauwi ba? Yung lang, yung activities. Opo. Ah, Dapat okay. po isang activity ngayon dahil bukas ang pasyalan sa land tour. Mga after lunch, okay lang po kayo sir. Ngayon? Ng island tour. After lunch po. Anong oras na ba? Anong oras na ba? Napakaaga po sir, 9 ano lang. Sige. 9:15. Para Contact mo ba sa kunin ko yung contact niyo para mamaya? Opo, kakain ta kasi. 0905 po. Sige ka. Ay, Sige ka. sir, Akat ko muna ta. Thank you. Akat ko. Punta na. Punta na kami sa Delgado. Ito. Yung view. Napakaganda guys. Sulit na sulit ang pagpunta. Dahil nakakainan. May rice all you can pa. Ay, sorry. Okay. Thank you. Aming tour guide sa ate. Napakabait niya ate. Binigyan tayo mga kusyan ng discount. A few moments later. Ano nga, paulit nga. Del po ako. Then, tapos, Tapos yung susi niyo po, once na lumabas kayo, mamamatay yung aircon niyo lang. okay, automatic. Ayan po. Okay. Dahil gawa nito po. Oo. Ganda. Ito po. Okay. Power Pag ulit nga, sorry. Pag lumabas po kayo, Pag lumabas. mamamatay yung aircon. Okay, automatic na. Pag, basta dala namin to, no? Dahil yung susi niyo nakakabit dito. Para siyang para Power saver po. Parang card. Key card sa hotel. Social na rin pala dito. Pero hindi dapat hindi namin maiwan to doon, no? Hindi po. Kasi Hindi nyo malalaki yung hindi malala. Okay. Sige po. So automatic naman siya. Del, no? A few moments later. Ay mga kosisero, nakarating na rin kami sa Delgado's Resort. Napakaganda ng kwarto nila guys. Napakalinis. Pero nakuha lang namin ito ng mura. Kasi nagpabook lang kami sa online. Kaya, ayan, kompleto siya. May aircon. May CR na rin siya. Tingnan nyo guys, napakasulit niya. Ayan. Napakaganda. Ayan, napakaganda. Lalo na yung nasa likod, napakaganda. Napakaganda guys. Hindi mo nakuha ko lang namin siya. Basta, almost 50% discount. Ganun lang namin siya nakuha. Kaya kung magpapa-book kayo sa online din, Airbnb yata yun, yung friend ko yung nag-book sa amin. Hinanapan kami ng mura na may discount. Pero napakaganda naman. Sulit na sulit siya. Okay. So yun lang guys ha. Pahinga muna kami. Relax muna kami dito sa Puerto Galera. Arating kami dito mga yung bangka kasi yung boat umalis mga 7:30, nakarating kami mga 9 o'clock, 1.5 hour yan. Okay? So pahinga muna kami ha, kain muna kami mamaya. So yun lang muna. See you mamaya guys, mga kasisero. Ito yung CR nila guys. Napakaganda rin. Pero mo napakasulit na namin siya nakuha. Yeah. Pero yung water nila dito, wala silang service water. Meron naman silang restaurant, 5 pesos yung halaga ng mainit or cold water. Tapos makikita nyo rin
Ganda rin ang view sa labas. Yan, ito yung view namin sa labas dito. Ganda guys, sobrang sulit mga ka-osyosero. Kung inisip nyo rin mag-unwind or mag-relax, suggest napakasulit nitong resort na to sa Puerto Galera. Okay? So yun lang, sana pag nagpunta rin kayo dito ay mag-enjoy din kayo ng sobra. Okay? Yun lang, sana may natutunan kayo sa mga information. Mamaya dadagdagan pa natin yan, more updates. Bye muna for the meantime. I gave you my heart.